Inilabas na ni Saldico ang mga pangalan nung Sangkot sa Ghost Project. 52 katao. Ito yung video, panoorin nyo. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mainit na usap-usapan na kumakalat ngayon sa social media. Ang umano'y listahan ng 52 government officials na sinasabing sangkot sa trilyon peso flood control corruption at ipinapalagay na inilabas daw ni Saldico. Bago ang lahat, malinaw nating sasabihin na hindi pa ito kumpirmado ng NBI o anumang opisyal na dokumento ng pamahalaan. Ito ay circulating social media claims, kaya dapat ay maging maingat. At ngayon, simulan na natin. Ayon sa mga kumakalat na posts online, ito raw ang kumpletong listahan ng 52 personalidad na umano'y sangkot. Number 1, Ferdinand Marcos Jr. Number 2, Lisa Araneta Marcos. Number 3, Sandro Marcos. Number 4, Martin Romualdez. Number 5, Yeda Marie Romualdez. Number 6, Julian Romualdez. Number 7, sino sila? Saldico. Number 8, Boying Remulla. Number 9, John Vic Remulla. Number 10, Lucas Bersamin. Number 11, Claire Castro. Number 12, Risa Hontiveros. Number 13, Tito Soto. Number 14, Ping Lacson. Number 15, Loren Legarda. 16, Rafi Tulfa. 17, Jervil Luistro. 18, JJ Suarez. 19, Dong Gonzalez. 20, Rog Gutierrez. 21, Jub Asedre. 22, Edwin Guardiola. 23, Benny Apante. 24, Terry Ridon. 25, Ace Barbers. 26, Dan Fernandez. 27, Zia Alonto Adiong. 28, Antonio Trillanes. 29, Percy Sendanya. 30, Paulo Ortega. 31, Rene Koch. 32, Antonio Tino. 33, Sara Ella Go. 34, Leila De Lima. 35, Janet Garin. 36, Stephen John Paduano. 37, Johnny Pimentel. Sino-sino yun sila? 38, Nakita yung mga Joel pangalan niyo dyan. Chua. 39, Alfredo Garbin Jr. 40, Roland Valeriano. 41, Lordan Suan. 42, Romeo Acop. 43, Jefferson Konghon. 44, Romeo Branner Jr. 45, Nicholas Torre III. 46, Romel Marbel. 47,
Larry Gadon. 48. Arlen Brosas. 49. Raul Manuel. 50. Anton Lagdameo. 51. Manuel Bonoan. 52. Gabo Teodoro. Ito ang mga pangalang lumalabas sa mga kumakalat na screenshot, posts at videos na sinasabing sinong kakilala may kinalaman daw sa anomalya. Ilan dito ay malalaking Sino sa pangalan, kanila na idol presidente, niyo? mambabatas, senador, cabinet officials, opisyal ng judiciary, pati na rin mga dating opisyal ng pulis at militar.